The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, mag-asawa mula sa Ginubatan Albay dumulog sa ating programa. Ang kanilang hinaing ay mabawi umano ang ibinayad nilang 30,000 pesos matapos silang makipagtransaksyon sa isang lalaking nagsanla sa kanila ng isang motorsiklo na hindi naman pala ito ang may-ari. Makakausap natin si Leia Murada. Magandang hapon sa iyo, Leia. Magandang hapon po. Okay, Leia, ano itong naging transaksyon nyo ng asawa mo sa nagsanla ng motorsiklo? Nagsangla po siya ng motor, yung Gixxer 155 sa asawa ko ng halagang 12,000. Tapos nagpadagdag naman po siya ulit ng 10,000. Tapos nagpadagdag ulit ng 8,000. Kaya naging 30,000 yung sangla ng motor niya. Okay. Tapos Okay, sandali lang, Leia, no? Kasi naririnig ka namin pero hindi pumapasok sa ere itong boses mo. Pero sa intindi ko, 30,000 pesos yung naibigay niyong pera dito sa nagsangla ng motor. Tama? opo, tama po. Okay. Anong klaseng motor ba ito, Leia, na pinag-uusapan natin na isiningla po sa inyo? Yung Gixxer 155 po. O, pakiulit? Yung Gixxer na motor 155. Okay. So, etong naging transaksyon nyo, ay kailan ba ito nangyari? Noong September 22, 2024. September 2024. So, ilang buwan na lang, mag-iisang taon na. Opo. Okay. Etong naka-flash sa screen, eto yung motor na pinag-uusapan natin na isinangla sa inyo. Tama? Opo. Okay. Paano nyo nalaman na etong motor ay isasangla? Kakilala nyo ba itong nagsangla sa inyo? Opo, nakilala po namin kasi naka-chat po siya ng asawa ko. Tapos pumunta po siya sa tindahan. Dinala niya po yung motor. Okay. Kakilala ng asawa mo dahil naging kachat niya. Opo. Okay. Pero aside doon sa naging kachat, hindi nyo personal nakakilala, hindi nyo kaibigan, hindi nyo kapitbahay? Hindi po. Okay. Naka-chat lang po. Okay, nakachat lang. So paano nagsimula? Bakit naging kachat ni Mister? Ito ba ay nag-post sa social media? Ano yung paraan bago pa man nangyari itong pakikipag-usap ni Mister mo doon sa nagsangla ng motor? Nag-post po kasi yung asawa ko sa marketplace. Naghahanap siya na kung sinong gustong magsangla ng motor. Tapos, yan po si Jeffrey, bigla po siyang nag-reply
nag-reply na kung pwede magsangla siya ng motor sa amin kasi kailangan daw niya ng pera kasi nasa ospital yung papa niya. Okay. So, ang unang nag-post sa social media dito sa marketplace ay yung asawa mo. Opo. Na naghahanap siya, parang looking for magsasangla ng motor. Tama? Opo. Okay. So, paano nyo nalaman na eto palang katransaksyon ng mister mo ay hindi ito yung may-ari ng motorsiklo? Nalaman na lang namin nung January 2 kasi yun kasi ang usapan namin kasi nag-extend pa yun na hanggang January 2 siya. Sabi niya, January 2, tutubusin na talaga niya yung motor. Tapos nung January 2, bigla na kaming nakablock sa Facebook. Kaya napilitan kaming pumunta sa bahay nila. Tapos nung pumunta kami sa bahay nila, ang nandoon ay yung papa niya at saka yung kapatid niya. Doon namin nalaman na yung motor pala ay hulugan pa. Okay. Hindi sa kanya yung Leah, motor. bago pa man nagkaroon kayo ng pagdududa, ibig sabihin, itong motorsiklo ay nasa puder po ninyo at hindi naman nagkakaroon pa ng problema. Opo. Okay, so nagkaroon lang ng problema nung nagduda na kayo dahil yung itinalaan na panahon na dapat ay kukunin na yung motor at ibabalik na sa inyo yung pera, hindi na ito tumupad. Opo. Lagi pong sinasabi niya na hindi pa niya matutubos kasi nga yung papa niya ay namatay. Kaya wala pa siyang pangtubos. Kaya in-extend naman niya ulit hanggang sa nag-January 2 na. Opo. Ma'am Leah, magandang hapon. Maaari mo bang maibalik yung kwento mo sa akin kung paano mo nalaman na hindi pala sa kanya itong motorsiklo? Sige po. Noong January 2 po, pumunta kami sa bahay nila. Tapos doon po namin nalaman yung motor pala ay hulugan pa at saka yung motor ay hindi naman sa kanya kundi sa kapatid niya. Ginamit niya yung pangalan ng kapatid niya para maloko kami at makuha yung pera. Opo. So, 30,000. Opo. So nalaman nyo noon na hindi pala sa kanya itong motorsiklo kundi doon sa kapatid nito. Niya. Opo. Nung nagkaroon po kayo ng transaksyon, nung nagkapalitan po kayo ng pera, inalam nyo ba yung rehistro ng motor? Kinuha nyo ba sa kanya yung rehistro ng motor? Kinuha lang namin yung plaka, saka humingi kami ng ORCR, Opo. Xerox copy. Pero nakapangalan sa kanya, ma'am, itong ORCR. Nakapangalan po kay Jay kasi nga po ginamit yung pangalan ng kapatid niya na si Jay. Okay, Opo. linawin lang natin Ma'am Leah, etong Opo. may-ari ng motor, anong pangalan? Yung tunay na may-ari ng motor? Jay Grande Orain. J. Grande Orain. Grande Urain. Eto naman na kapatid na nagsangla sa inyo, ano yung pangalan? Jeffrey Grande Orain. Jeffrey Urain. So, ibig sabihin, nung ibinigay sa inyo yung ORCR, nakapangalan doon ay J. Urain. Opo. So, alam na ninyo from the very start na itong motorsiklo ay sa kapatid niya. Hindi po namin alam kasi nga po nagpanggap siya na siya si Jay. Ayun! Nalaman lang namin January 2. Okay. Opo. Kasi kung alam namin, hindi namin siya bibigyan ng pera. Doon lang nalaman namin noong January 2 na, nung pumunta kami sa bahay nila. Opo. Nung nagkapalitan po kayo ng itong ORCR at pera, may present ba itong ID na magpapatunay na siya itong nakapangalan dun sa kasulatan po ninyo? May binigay po siya, yung voter's ID. So napaniwala po kayo noon, ma'am, nung mga oras na yon? Opo, kasi magkamukha po sila. Kasi yung mukha ni Jay doon sa voter certificate, kamukha niya talaga. Kasi Opo. magkapatid sila, tapos medyo magkamukha talaga sila. Opo. Nung during the transaction, ma'am, ano po yung nilalaman ng kontrata po ninyo? Ilang buwan bago nila dapat tubusin po itong 30,000 na itong motor? Ang nakalagay dito sa pinirmahan namin, tutubusin lang niya ng katapusan ng September. Kaya sabi ko, tubusin mo kaagad kasi kailangan ko rin yung pera. Opo. Kaya binigyan ko siya ng 30,000.
Tapos Opo. nag-extend na naman yun kasi nga sabi daw niya, yung papa daw niya ay namatay. Opo. Nakaburol. Opo. Nung pumunta po kayo sa bahay nila ay na laking gulat po ninyo na buhay pa pala itong tatay. Opo, laking gulat namin. Tapos hindi nga daw siya na ospital. Opo. Tapos anong nangyari po, ma'am? Bakit po ito nabawi itong motorsiklo? Paano nangyari po ito? Maaari nyo bang maikwento po sa amin? Sinabi po sa amin ni Jay na yung motor daw ay naka-blatter. Missing yung motor, nawawala. Naka-blatter daw sa pulis. Opo. Kaya doon namin nalaman na mag-usap-usap tayo sa pulis, sabi ko, para sabihin mo doon na nasa amin yung motor, sinangla ng kapatid mo. Opo. Tapos anong nangyari, ma'am? Bakit po ito nabawi po sa inyo? Kasi nag-usap-usap kami noon, tapos parang wala naman nangyari nga nung pinag-usapan namin. Tapos naghintay kami ng chat kung anong desisyon niya, kung yung motor ba, paano na yun. Sabi niya, ang sabi daw sa kanya, nung nagpunta daw siya sa Pau, ligaw, ang sabi daw sa kanya sa Pau, kakasuhan na lang daw kami, tapos yung kapatid niya, para mabalik sa kanya yung motor. So anong nangyari, ma'am? Opo, ang nangyari ay kakasuhan pa kayo nitong may-ari ng motorsiklo. Opo, kasi nga daw yung motor ay nasa amin. Sabi ko, kahit na sinangla sa amin yun, may pinirmahan, ay mawawalang bisa daw yung mga pirma-pirma na yun. Opo, sino po nagsabi nun, ma'am? Sino po nagsabi na mawawalan po itong visa, itong pinirmahan po ninyo, itong kontrata po? Sabi po ni Jay, kasi may nakausap daw siyang abogado sa Pau Ligaw. Alam mo, Ganun. partner, ganun yung nagiging sistema, no? Yung kagustuhan lang na makatulong at syempre magkaroon din ng... Yun bang pagkakasanla sa inyo, wait lang, linawin natin. Yung bang pagkakasanla sa inyo, meron ba yung 30,000 na interest? Or tanging yung motor lang yung naging garantiya? May interest po kasi ako noon, kasi nga po, sangla. Kasi yung pera, di ba, yung pera mo ma-stock sa kanila, siyempre dapat may interest. Okay. Okay. So naitanong ko yan kasi yung kagustuhan mo na yung pera mo ay kahit papano lumago. Lumago. Madagdagan man lang Opo. sa kagustuhan Opo, mo kasi na makatulong gusto at namin. madagdagan yung pera Opo. mo, ang kinalabasan ngayon, ikaw na yung may problema. Ikaw na yung Ikaw may na ngayon kaso. yung kakasuhan. Para extra Okay. income din. Pero pag ganyan, partner, na ganyan na sitwasyon, ano yung gagawin mo? Na ganyan na wala ka namang kasalanan, yung kapatid pala. So yung eto ay nagawa. dapat magsilbing aral doon sa mga ganitong transaksyon. Dapat first and foremost, bago ka pumasok sa transaksyon ng ganyan, i-verify, i-validate mo yung mga dokumento kung na yun talaga ay nakapangalan at siya talaga yung may-ari ng Tama. isang unit. Now, kung ganyan ay sabi niya, kamukha lang. Kamukha lang. Magkamukha dahil nga magkapatid. Siyempre, magkapatid sa dugo, magkapatid talagang buo. Meron talagang resemblance yan. Pero sa mga ganito talaga, ang gusto nating malaman, pwedeng may connivance, pwedeng nag-uusap yung magkapatid. Tama. Yan ba ay dating gawain na? So, iyan yung Itanungin mga bagay na gusto nating malaman ngayon. Tanungin natin si Ma'am Lea. Ma'am Lea, opo. Ma'am Lea, ito po bang kapatid ni Jeffrey, etong si Jay, nakausap mo na personal? Opo, kasi siya po lagi ang nakukontak namin. Sabi namin na sabihin mo naman kay Jeffrey yung utang niya, bayaran niya kasi kailangan din namin ng pera. Okay. Tapos siya yung sinisingil namin kasi siya yung may kontakan. Sinasabi namin na kung pwede, bayarin mo na lang, singilin mo na lang yung kapatid mo kasi kapatid Opo. mo naman. Sige, Ayaw naman niya. tanungin ko lang ito, partner. Ma'am Lea, sumagi ba sa isip mo na may posibilidad na magkasabwat po itong magkapatid dito sa nangyaring Opo. transaksyon po ninyo? Opo, kasi nga po, kung hindi po sila magkasabot, bakit hindi nila kami tinutulungan na mabayaran kami ni Jeffrey? Kasi nandun lang naman sa kanila, tinatago lang nila kasi nandoon nga yung kalipin ni Jeffrey, tapos yung anak na dalawa. Okay. Isa pa dyan, partners, talagang mukhang sinungaling na ito si Jeffrey kasi sino ba naman yung tao maayos kausap, napapatayin mo na yung sarili mong tatay para lang makalusot ka sa problema. At ginagamit mo pa yung kapatid mo at mga gamit patay na nito. daw yung tatay. Buhay pala. Okay? So, sa harap ba ng barangay na pag-usapan nyo itong problemang ito, Lea?
pumunta po kami sa barangay, tapos nag-blatter kami. Parang wala man nangyari sa barangay kasi nga daw po yung summon, hindi man po pinirmahan ng pamilya ni Jeffrey. Kaya hindi man kami nag-usap-usap talaga sa barangay. Okay. Sa Kaya parang summon, wala nangyari. sa summon, sino yung inireklamo ninyo? Ito bang si Jeffrey o itong si Jay? Yung dalawa po. Yung dalawa. Si So, ibig Jeffrey. sabihin, yung Opo. magkapatid ay iniimbitahan na ng barangay para kayo ay magkausap at malaman natin kung paano may babalik yung 30,000. Opo, yun nga po ang gusto namin para maklaro man namin kung paano ba kami mabayaran, mabalik sa amin yung inutang. Okay. Ito bang 30,000, Leia, gusto namin malaman, ito bang 30,000 ay talagang inilaan ninyo para sa ganitong klase ng negosyo or transaksyon? Or aside sa 30,000, meron pa naman kayong mga naipon? Nagpapautang po kami ng pera. Okay, Tapos so may eto na negosyo talaga po kami yung sa- nature of business ninyo, nagpapautang po kayo, nagpapa-interest para lumago yung pera po Opo. ninyo. Opo. Okay, eto ba yung unang beses na nagkaroon kayo ng problema sa ganitong uri ng transaksyon? Ito lang po nangyari itong kay Jeffrey yung pagsangla. Okay, first time. Okay. So, Leia, dahil nababanggit mo na inilapit mo na ito sa barangay para ireklamo itong magkapatid para lang maibalik sa inyo yung perang 30,000. Eto, alamin natin kung ano na yung status nito sa barangay. Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Miss Reche Griba, ang barangay secretary ng San Francisco, Ginobatan, Albay. Magandang hapon po, Ma'am Reche. Magandang hapon po, ma'am. Apo, ma'am, nakarating na po ba itong reklamo dyan po sa inyong barangay? Meron na po ba kayong record patungkol po dito? Yes, ma'am. Bali, February 25, 2025 po, nag-blatter po sa barangay namin si Mr. Edgar Salomon at Leia Morata po. Okay, so kumpirmado na nasa inyo pong record, ito pong reklamo ng mag-asawa. Ano po yung aksyon? Ano po yung aksyon na ginawa po ng inyong barangay? Nang magreklamo po, ma'am, si Sir Edgar Salomon at Ma'am Leia Morata po sa aming barangay, ay inirecord po namin siya at agad po namin pinadalhan ng summons ang inireklamo po nilang si Jeffrey Orain po na residente po namin. Okay, so tama nagpadala po kayo ng summon. Opo. Ano po yung nangyari, ma'am? Tinanggap po ba yung summon? Ilang araw na po ba bago po diretso po na umusad ito pong reklamo ng mag-asawa? Opo. Bali, 3 araw, ma'am, nung pinadalhan namin siya after po mag-blatter niya, 3 araw po pakapadala niya ng summon. Nagpadala po kami ng summon, ma'am. Ang magulang po ni Sir Jeffrey Orain, ang nakausap po ng aming barangay chief Tanod, nung time po na yon, kasi wala daw po doon ang kanilang anak na si Jeffrey po. Okay, so unang beses nagpadala po kayo ng summon, ang inabutan po ng nagdala ng summon ay yung tatay. Opo, yung magulang po at kapatid. Yung kapatid, ma'am, at saka yung tatay po. At allegedly wala daw po doon yung anak nila. Opo, ang pagkasabi niya, ma'am, sa amin po is hindi po daw nila i-receive po ang summon kasi itinatanggi po nila na umuwi pa doon po yung anak nila. Yun po yung sabi po nung tatay. Okay, so refuse to receive the summon for the reason na wala daw doon or hindi na doon umuwi yung anak nila. Opo, ma'am. Okay, doon muna po tayo, Ma'am Leia. Kayo po bilang opisyal ng barangay, kayo po yung makakapagsabi kung talaga pong umuuwi o residente po ng inyong barangay, eto pong inirereklamo. Opo, ma'am. Bali, ganito po kasi yun, ma'am. Yung magulang po ni Sir Jeffrey Orain po, ma'am, is sila po yung talagang naka-record po dito sa barangay namin, yung tatay po niya. And then nung last 2020 po is na Typhoon Rolly po kasi kami, ma'am. And then kasama po ang pamilya ni Sir Jeffrey Orain po sa nabigyan po ng relocation po. Bali, na-relocate po sila sa barangay Bubulusan po, ma'am. Bali, ang balita po namin is umuwi-uwi na lang po sila dyan dito po sa aming barangay, ma'am. Okay. Pero may binigyan na po namin sila ng relocation last 2020 po. Apo, Ma'am Reggie, to make it clear, umuuwi-uwi. Ang tanong Opo, ko yung po, magulang, ma'am. Yung magulang po. nabigyan po sina Jeffrey ng relocation doon po sa barangay Bubulusan. Pero, Opo, yes po, ma'am.
Saan po sila registered? Still dyan po ba sa barangay po ninyo? Opo, ma'am. Dito po, ma'am, sila sa amin bumoboto po. Okay. Dito po so, sila bumoboto yun po sa ang aming gusto barangay kong po. malaman. Once na dyan po sila registered, yan pa rin po ang official address po nila. Yes po, ma'am. Okay. So, meaning to Opo. say po, ma'am, ilang beses po kayo nagpadala ng summon? Isang beses lang kami, ma'am, nagpadala ng summon. And after po doon, 2 days, ma'am, kasi nagpa-schedule po ako sa aming MLGO, si Ma'am Ruth po. Kasi ang bilin po ni Kapitan is isang guni po namin sa MLGO kasi po, wala po kasi dyan, ma'am, ito si Sir Jeffrey. At after 2 days, ma'am, na na-schedule po kami ni Ma'am Ruth, is in-advise po niya, pinayuhan po niya kami na puntahan po sa bahay itong si Sir Jeffrey, ipacheck daw po sa Kagawad at sa Tanod kung nandoon po talaga siya. And then, ang in-advise pa nga po niya, ma'am, na pabantayan po siya kung umuwi pa doon, umuwi pa siya po doon. Okay. And according po doon sa na-assign namin na Chief Tanod po, binantayan po niya siya, ma'am. And then, ang sabi po ni Chief Tanod, hindi po nila nakikita itong si Sir Jeffrey Urain po. Hindi nakikita. Okay po, ma'am. So, ang issue po ngayon, nakikita or hindi, pero nagsalita po yung tatay na hindi daw po tatanggapin yung summon. Opo. Okay. Yun po bang pagsabi ng tatay na hindi tatanggapin ay... Pero sa pagkakaalam po ninyo, alam po ni Jeffrey na meron pong ipinapadalang summon sa kanila? Ang ano ko nun, ma'am, kasi minessage ko po yung asawa ni Jeffrey. Kasi base po dun sa binigay na cellphone number po messenger account po nito ni Sir Edgar po. Bali, minessage ko po yung asawa niya. Hindi po siya sa akin, ma'am, nag-reply ng ilang araw. Tapos, after, nagsabi po siya na nandyan po yung asawa ni Sir Jeffrey. Pero si Sir Jeffrey daw po is hindi man dyan, ma'am, umuwi kasi daw po nagtatrabaho. Yun po ang sabi ng asawa. Umamin po siya na, nandyan po siya na umuwi sa amin, yung asawa po. Yung asawa yung babae? Opo, yung asawa po ni Jeffrey po. Pero they are still in good terms, yung itong asawa? Wala, ma'am, sa amin nasabi po. Ang sabi niya po, hindi na siya umuwi dito at nagpapadala na lang daw po ng sustento. Yun po yung sabi po ng asawang babae. Okay. So, Opo. kailan po, ma'am, yung huli pong pagpapatawag po ninyo? Ang last po na pagpapatawag namin is March, ma'am. Kasi po, pabalik-balik din po yan sina Ma'am Lea po at Sir Edgar dito. And then, pag bumabalik po, actually, ma'am, nung bumalik po sila, 2 beses po silang sinamahan doon sa bahay ni Sir Jeffrey Urain. Nakausap po nila yung kapatid na si Jay. Sila po yung nakausap, ma'am, noon na nangako daw po na magbibigay na lang po kada sahod po. Opo. Ma'am Reggie, ito po bang usapin or ito po bang reklamo na idinulog po sa inyo ay nakarating po ba sa lupong tagapamayapa? Ma'am, hindi po siya nakarating kasi, ma'am, dapat po yung mismong isinusumon po, siya po mismo ang makaka-receive po nun. Dadaan po siya, ma'am, sa 3 pasumon po baga siya. And after po nun, another po siya, sa lupon po na siya ibababa. Kung hindi po talaga sila na magkasundo po dito sa barangay. In-advise namin, ma'am, si ma'am, na kung pwede, papuntahin niya po yung asawa niya. O kausapin po niya na kung pwede po pumunta sila dito sa barangay para ma-schedule po namin yung pag-uusap nila para proper po yung napag-usapan na itinangako po ni Sir Jeffrey na magbabayad po siya every sahod daw niya po. Kasi hindi na po sa amin, ma'am, na tumawag yung asawa. Ma'am Richie, di ba po sa summon ay meron po tayong 15 araw na proseso? Opo. Okay, so once hindi po doon, hindi po humarap, hindi po tinanggap ng inireklamo itong summon, meron po dapat na i-issue na certificate of file action ang inyong barangay. Opo. Ang alam ko kasi, ma'am, yan sa certificate of file action, kung nagkaroon po sila ng pag-uusap dito sa barangay or kung kaya po na-receive po ng nirereklamo, ang summon po na pinadala namin, kahit po tumanggi siya, inalagay po namin dun sa certificate of file action na tumanggi po siya, pero na-receive po niya yung summon. Kaso, ma'am, hindi naman po na-receive ni Sir yung summon. And then, ayaw po tanggapin ng pamilya niya yung summon po. Kahit po sila, ayaw po nilang... Ma'am, galing na po sa inyo na talagang hindi po tinatanggap yung summon. At kahit hindi po tanggapin, hindi po yun rason para hindi po kayo makapag-issue ng certificate of file action. Okay po. Di ba, ma'am? Sige po. Opo. Refuse to accept summon
can lead to issuance of certificate to file action. Okay po. Yon. Opo. Alam nyo naman po pala yun, ma'am. Di ba po? Opo. Okay. Opo. Sa ganitong bagay po, ma'am, na hindi po tinatanggap itong summon at hindi po humarap itong si Jeffrey, ano po yung magiging hakbang o proseso na lang po ng barangay? Bali actually po sir, kung sa ngayon po sir, itanungin ko po muna ulit si MLGO po namin kung ano po yung pwede namin gawin po pag ganun po, na hindi na po talaga siya, ayaw na po talagang akuin po yung summon, and then wala po dito si Sir Jeffrey. Kung kailangan po na mag-issue ng certificate to file action, kung advice po ni Ma'am MLGO, bibigyan po namin sila ng CA po. Apo, kasi po Ma'am Reggie, pag napatunayan po na ito pong si Jeffrey or itong si Jay ay hindi po residente ng inyong barangay, ibig sabihin, magkaiba po yung address, ito po ay hindi na po barangayable. Pwede na po ito iakyat sa korte. Opo. Okay. Opo. Before namin ikaw, ma'am, bitawan, maaari ba namin maitanong kung first time po itong maireklamo itong si Jeffrey patungkol po sa ganitong insidente? Yes sir. Actually sir, hindi ko siya kilala personal. And then po, bago pa lang po kasi yan dito sa barangay namin sir, ang kilala lang po namin dito is yung tatay po niya kasi nagtatrabaho po ata yan sa Maynila po. Siguro mga 1 year pa lang siya sir dito sa barangay po namin. Yan si Jeffrey po, nung last year po. Opo. 1 taon pa lang po siya sir. Okay. Ma'am Reggie, tulungan na lang po natin Yes, po, ito pong mag-asawa, no, patungkol po dito sa kanilang hinaing dahil syempre ito po ay pasok sa panluloko. Opo. Okay, maraming salamat po Ma'am Reggie. Opo, ma'am. Sabihan ko na lang din po si punong barangay po regarding po dyan, ma'am. Opo. Opo. Maraming salamat. po. At eto naman mga ka-aksyon, para sa maaring asahan ng legal na aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Corporal Andrew James Buwe, ang investigator ng Ginobatan Municipal Police Station. Magandang hapon po, Corporal. Magandang hapon po, ma'am. Apo, tama po, Corporal, Buwe or Buwe? Buwe po, ma'am, buwe. Okay. Okay, I stand corrected, Corporal Buwe. Corporal, eto po bang reklamong ito dahil hindi po napag-usapan sa barangay, hindi po tinatanggap yung sumo ng respondent, maaari na po ba itong maiproceed for case filing? Opo, ma'am. Basta po, mag-issue po yung barangay ng certificate of file action. Kahit po hindi siya, ma'am, hindi siya nag-attend ng hearing or hindi po siya nag-receive ng summon, is pwede po siyang mag-file ng certificate of file action ng barangay pag alam po nilang taga-doon po talaga yung tao. Yun yung Tama, partner, yun yung sinabi dapat mo. malaman ng ating mga kababayan na it doesn't necessarily mean na hindi tinanggap yung summon, hindi nag-prosper yung pag-uusap sa barangay, hindi sila mabibigyan ng certificate of file action at hindi sila makakasuhan sa korte. So, maliwanag po yan, Corporal. Ano po? Pagdating naman po sa proseso, Corporal, ano po yung pwedeng asahan nito pong complainant natin na sina Ma'am Leia? So, bali, ma'am, yung certificate to file action, ma'am, isa po yun sa isang dokumento para sa pag-file ng kaso. And then, so, base, ma'am, sa mga detalyeng sinalaysay at yung sabing may documents na pinirmahan po silang dalawa, kung mapapatunayan po, ito po ay papasok sa kaso of estafa, ma'am, through misrepresentation dahil tinake niya po yung ID ng kapatid niya. At dahil po doon, hindi naman sa kanya yung motor, pinake yung dokumento, kaya pwede po siyang pumasok po, ma'am, sa kasong estafa, ma'am. Opo. Sir Buwe, ano po yung dapat na mga ebidensya or dokumento na dapat ihanda po ng complainant po natin? Unang-una, ma'am, yung kung may pinirmahan silang dokumento, yun, pwede po yun. And then, yung sa barangay, certificate of file action, yung affidavit po ni complainant or kung may witness po siya is sabay po yun sa mga attachment sa pag-file ng kaso po. Kasama pa rin po ba itong transaction po nila sa Facebook? Pwede po din. Pwede po, sir. Pwede po yung gamitin na ebidensya. Opo, ito po bang sa inyong stasyon, sir, itong si Jeffrey,
ay meron po ba itong record sa ganitong insidente? Sa pagkakaalam ko, sir, ngayon pa lang po siya na sir, inareklamo, sir. Apo, siguro last na lang po, Sir Corporal Bueno, mensahe niyo po sa ating mga tagapakinig at tagapanood ngayong hapon patungkol sa mga usaping pagsasanla ng mga gamit o ari-arian. Paano makakaiwas sa mga ganitong panloloko? Okay, sir. Sa mga natin, sa mga tagapakinig, ang mensahe lang ng Ginabatan Police Station, pabibili po or masasanlaan ay dapat i-check po ang ng mabuti ang mga dokumento. Kung ito ay original at totoo. At kung hulugan man po ito ay ang isang bagay, pinagbabawal po itong ng isang tao. Kaya po, sa mga dapat po ay i-check natin mabuti ang mga kung legit po ang mga dokumentong presenta ng isang magsasangla, sir. Apo, dahil po dyan, sir, makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyong istasyon sa mga susunod na proseso patungkol po dito sa insidente. Yes po, sir. Open po ang istasyon palagi, sir. Apo. Maraming salamat, Police Corporal Andrew James Bue ng Ginubatan Municipal Police Station. Salamat po, sir. Welcome po. Alam mo, partner, tama yung sinasabi ni sir, ni Corporal, double check the documents if it's original and legit, 'di ba? So, lahat ng motorsiklo pag hindi pa bayad, hindi pa yan pwedeng isangla at ipagbili, 'di ba? So, doon pa lang alam na dapat nung katransaksyon na it's a big no-no na mag-receive sila ng ganong uri ng pagsasangla. Kasi in due time, problema yan. Problema. Yes. Magsilbing aral sana ito sa ating lahat. Ayan, nasa linya pa si Ma'am Leia. Ma'am Leia? Hello po. Apo, wag po kayong mag-alala, Ma'am Leia, no? At makikipag-ugnayan po kami sa barangay para malaman po namin na uusad po ito at mabigyan po kayo ng certificate of file action para naman makapagsampa po kayo ng reklamo. At bukas po ang opisina ng Ginubatan Municipal Police Station para sa inyo pong reklamo. Salamat po. Okay. Ayan, Ma'am Leia, ano din yung aral, leksyon na natutunan po ninyo sa ganito pong uri ng transaksyon? Dapat po i-double check talaga mabuti. Kilalanin yung taong mag-uutang, magsasangla. Opo. Dapat talaga bago bigyan ng pera, puntahan mo, CI muna, i-CI muna yung Yun, yung term na CI sa mga may record ba, ganyan. Sa mga mahilig na ng mangutang, nagpapautang, CI ang term, partner. CI. Client investigation. Tama. Kailangan mo ng masusing pag-iimbestiga or double, kumbaga, background checking dun sa... Dig out, kumbaga, masusing pag-iimbestiga. Ma'am Leia, tatanggap pa po ba kayo ng mga sanglang gamit? Hindi na po. Kaya kung nangyari sa amin, parang naano na po ako. Opo. Pero in case po na mapatunayan at mabigyan po ng kaso, ito pong inirereklamo nyo, yung 30,000 po, pwede po kayong mag-demand ng dagdag po doon dahil yung perwisyo po na nangyari po sa inyo. Opo. Okay. Opo. At syempre, partner, in case na nakikinig si Jeffrey, ay bukas ang aming istasyon. In case na gusto kang magpaliwanag patungkol dito sa reklamong kinakarap. Halimbawa, Ma'am Leia, maibalik po sa inyo yung 30,000 pesos. Ano po yung decision po ninyo? Tuloy po yung kaso or makikipag-settled po kayo? Kahit ibalik niya lang po yung nakuha sa amin, pero kung hindi talaga niya ibabalik, kakasuhan na lang namin siya para maano baga siya, hindi na siya makapagloko sa iba. Ayun. So, kasi Jeffrey. Kasi yung linuloko niya, ang hirap pa naman kumita ng pera ngayon. May times man na pinag-ayawayan nyo na ito ninyong mag-asawa? Opo, kasi siya po talaga yung naka-chat. Lagi ko po sa kanya sinasabi na dapat bago mo binigyan ng pera, tinignan mo talaga kung yung motor ba ay sa kanya. Ayun. So, sinisi mo na si Mister. Opo, minsan nasisisi ko kasi nga po malaking pera yung nakuha sa amin. Tama. Opo. Sige po, Ma'am Leia, no? Kami po ay tututukan po namin itong kaso po na idinulog po ninyo sa amin at hiling din po namin na sana maibalik po sa inyo yung pera at itong si Jay at Jeffrey ay makipagtulungan na po para
hindi na ito humantong pa sa kasuhan. Maraming salamat, Leia Morada. Maraming salamat din po. At ito mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang lalaki, 3 buwan nang namamalagi sa ospital matapos itong operahan sa baga. Ang alalahanin ng kanyang pamilya patungkol sa kanilang hospital bills, ora mismo nating tutugunan. Ang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indo Gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo. Ito, partner, para sa ating tabang medikal. Sa hapong ito, isang dating tricycle driver mula sa Pulangi, Albay na si Melchor Kisumbing ang nagkaroon ng tuberculosis dahil umano sa paninigarilyo. Dahil din dito ay nagkaroon rin ng umano ng komplikasyon ang kanyang maselang bahagi ng katawan. Ayon pa sa kanyang anak na si Sheena Kisumbing, 3 buwan na umano ang kanyang ama sa ospital matapos itong sumailalim sa isang operasyon sa baga. Ang panawagan ng kanyang anak, panoorin po natin ito. Umaga po sa inyong lahat. Ako po si Sheena Marie Kisumbing, anak po ni Melchor Kisumbing, na nanawagan po sa tabang ora mismo nang makatulong po sa amin sa medical assistance at saka po sa hospital bills since magdi 3 months po na naka-confine na po si Papa sa BRTTH at kailangan din po namin ng inyong suporta dahil po ang Papa ko po ay hindi na po bumubuti ang kanyang kalagayan at nagpapasalamat rin po ako sa mga nais tumulong sa amin. Maraming salamat po. At para sa detalye, makakausap natin mula sa kabilang linya ng ating telepono si Sheena. Magandang hapon sa iyo, Sheena. Magandang hapon po. Opo, kamusta ka na ngayon, Sheena? Okay naman po ako. Opo, kamusta na itong kalagayan ng iyong ama? Kahapon po, pinuntahan ko po si Papa sa BRT. Nagmamanas po yung buong katawan niya, kaya hindi po siya nakakatayo. Opo, so ibig sabihin ay naka-confine pa hanggang ngayon itong tatay mo? Opo. Opo, maaari mo bang maikwento sa amin kung bakit umabot ng 3 buwan sa ospital itong tatay mo? Last week po ng May, sir, ikinonfine po si Papa. Hindi ko po matandaan ng exact date po, pero last week po siya ng May, nandun na po siya sa BRT. Tapos po, kaka-opera lang po sa kanya ng July 16. Ngayon lang po yung week na to. Opo, at naging successful naman yung naging operasyon niya? Opo, may session daw po kasi yun. Hindi pa po tapos, totally tapos po. Opo, ano daw yung sabi ng doktor? Ano daw yung diagnosis ng ng iyong ama? Respiratory abscess po. Opo, at sinasabi nyo ay dahil sa paninigarilyo ng tatay mo. Ito ba yung mahilig sa sigarilyo, itong tatay mo? Yes po, madalas po yan. Kaya Opo. nagpaganyan po yan malakas po talaga sa sigarilyo at alak po. So, sigarilyo at alak? Opo. Opo, before ito ma-hospital, ano yung mga nararamdaman muna ng tatay mo? Last year po, ano po siya, na-diagnose po siya ng may tuberculosis po. At habang ginagamot po siya noon, nagtitake po siya ng gamot,
sinasabayan niya po ng pagsisigarilyo kasi mabisyo po talaga si Papa at hindi makapihan. Ayun. Okay, magandang hapon, Sheena. Yes po. Okay, so ibig sabihin, kahit may nararamdaman ng sakit itong tatay mo, sabay nagiinom siya ng gamot, pero sinasabayan pa rin niya ng pagbibisyo. Opo, nagsigarilyo po. Okay, bago pa man nagkaroon ng sakit sa tuberculosis itong tatay mo, ano yung trabaho niya? Tricycle driver po si Papa. Tricycle driver. So, siguro habang pumapasada, pagkatapos niya, pag nahinto at walang pasahero, talagang hit-hit buga itong tatay mo. Opo, opo. Okay. So, sa isang araw, nakakailang stick ba ng sigarilyo or kaha itong tatay mo, Sheena? Sa isang araw po, kalahati po, lagpas po ng 5. Kasi, nung pag binanatid niya po ako sa school, madalas po siyang hit-hit lang po ng hit-hit. Grabe, ano? 5 stick kada araw or kalahating kaha? Opo, opo. So, pag naipon, talagang ang bagay, sunog. Opo. Okay, so sa ngayon, Sheena, sino yung nag-aalaga sa tatay mo? Ang mama ko po, kasi po, may pamilya po kasi ako, kaya hindi po ako madalas nagbabantay kay Papa. Kahapon po, nagbantay po ako sa kanya. Meron ka na ding sariling pamilya? Opo. Ilan kayong magkakapatid, Sheena? 3 po, ako po yung panganay. Ikaw yung panganay. So, ano yung pakiramdam or nararamdaman mo na yung tatay mo ay nasa ospital, ganito yung sitwasyon, ikaw yung panganay, yung nanay mo, ilang taon na din yung nanay mo? Hindi po ma-sure pero nasa line of 40 na po. Okay, so hindi pa naman senior? Opo, hindi pa po. Okay, so anong pakiramdam mo, Sheena? Mahirap ba yung sitwasyon na yung tatay mo ganito yung pinagdadaanan? Siyempre po, ma'am, kasi po, hindi ko naman po talaga si Papa madalas mababantayan since yung sakit po niya is kakahawa at saka may baby po ako. Hindi po ako madalas sa kanyang mababantayan siya kasi nagkakabibi pa po ako. Opo, kasi yung tuberculosis contagious disease yan eh. Yung laway, pag umuubo ba yung tatay mo? Opo, opo. Okay. So, ngayon, Sheena, lumapit kayo sa aming programa. Ano po ba yung nais nyo pong tulong na maibigay po sa inyo para kay tatay? Hospital bills po sana ay ma-secure po na wala po kaming mabayaran. Kahit po sinabi po ni Papa na may pension siya since lagpas na po 3 months, mag-3 months na po at saka wala pa po kasiguraduhan kung kailan po siya makaka-uwi. Yun po ang secure namin na bakit po mag-ilang buwan po siya. Sana po ay wala po kami mabayaran. Okay, Sheena, bago kayo lumapit sa aming programa, nagpa-pre-billing na po ba kayo para at least meron po kayong alam kung nasa magkano na yung babayaran nyo sa ospital? Si Mama po kasi, Ma'am, ang nakakaalam po niyan. Okay. So, ilang araw na nga? Buwan na ba na nasa ospital? 3 buwan, partner. Oo, 3 buwan. Malaki-laki na din, ano? Kaya medyo worried na kayo patungkol sa nasa magkano or mataas na ba yung babayaran sa ospital? Opo. May tanong ko lang, Sheena, sa'yo, ano? Ngayon na nasa ospital itong tatay mo, ano yung pinagkukunan nila ng pang-araw-araw nila? Yung kapatid po ni Papa, yun po ay tumutulong sa amin. Kasi may kapatid din po si Papang may kapansanan sa pag-iisip. Tapos, yung sustento po dun para sa kapatid niyang may kapansanan sa pag-iisip, sa amin po ibinibigay kasi since andun po yun sa amin, yung kapatid niya po na yun. Opo. At ngayon ay iniisip nyo na lang itong lumulobong hospital bills. Opo. Sige, ma'am. Opo. Sige, ma'am Sheena, standby ka lang, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal, makakausap natin si Ma'am LB Sedeño. Siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon. Ayun. Good afternoon kay Ma'am. Opo, Ma'am, meron pong kababayan na lumapit po sa atin. Ano po yung maaring maitulong or asahan na tulong ni Tatay Melchor mula sa Ako Bicol Party List? Sir, patanong lang po, nasan po silang ward ngayon? Opo. Ma'am Sheena, nasan po daw kayo? Anong ward po kayo?
Yes po. Anong ward daw po kayo? Naka-confine po itong si Tatay Melchor. Nasa BRTTH po. Oo, naka-ward ba kayo or naka-private room? Naka-private room po. Naka-private room? Opo. Okay, so Miss LB, naka-private room daw kasi syempre nakakaawa itong sakit ni Tatay Melchor. Opo, may aircon po sa loob tapos nasa isang kwarto po siya. Ayan. Okay. Sure ka ba na private room? Room, nasa 4th floor ba siya? Art Center? Second floor po ng sa dulo po siya ng BRT tapos sa baba po. Ayan. Soul kayo. Nasa second floor po daw, Ma'am LV. Ma'am, ganito bukas pupuntahan niyo ako sa sa may social service room, table 4. Dalhin po sa akin kung ano yung assessment ng social worker at gagawin ko po lahat para ma-zero balance kayo. Huwag po kayong mag-alala sa tungkol sa bayarin ha. As long as wala kayong kinukuhang doktor na consultant, wala po kayong babayaran. Ayun. Ayan. Ano po ang proseso po nito, Ma'am LV, para makuha po nila o matanggap po itong serbisyo mula sa Ako Bicol Party List? Bukas po, pagpasok ko sa BRSMT, since may klase po ako ngayon, kakausapin ko po yung social worker in charge sa area nila. Titignan natin kung ano yung assessment sa kanila and kakausapin ko po yung mga doktor regarding sa case ng pasyente, kung ano talagang pwede natin ibigay. Apo. Kasi wala po kong idea tungkol sa classification sa kanila kasi hindi pa sa akin nabigay kahapon yung ano ng pasyente. Bukas na umaga, first day in the morning, titignan ko po yung assessment and then papuntahin po sa akin yung bantay. Apo. Gagawin ko po ang lahat para ma-zero balance nila. Ayun! Napakagaling talaga ni Miss LB Sedeñora mo, partner. Ngayon, nag-aaral. Nag-aaral ka, Miss LB, ngayon? Yes, actually may exam ako. Ano yung course na pinasok mo? Secret. Yan! Ayan, partner, ano? Nagiging legit na doktora na talaga ito si Miss LB. Mabibigla na lang tayo, partner. Maraming salamat, Miss LB Sedeño ng Ako Bicol Party List. Mabuhay kayo at patuloy ang pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Yes po. Thank you so much. And lagi po natin tatandaan na ang Ako Bicol Party List po, lagi natin nakaantabay sa mga pangangailangan ng mga kapwa natin Bicolano. Mabuhay ka! Ni Kong Salvi and ni Kong Repil. Thank you so much. Alright, so balikan natin itong si ate, no? Ate, napakinggan mo si Miss LB. Wala na daw po kayong dapat pang-alalahanin dahil sagot na ng Ako Bicol Party List itong hospital bill ng inyong tatay. Basta wala daw po kayong kukunin na consultant. Mga konsultant. Consultant, doktor po. Apo. Okay po. Okay, so ano yung pakiramdam nyo ngayon, Sheena, na sabi ni Miss LB, sasagutin na ng Ako Bicol Party List at lalabas kayo na wala kayong dapat bayaran sa ospital? Siyempre po, masaya po ako para kay Papa. Okay, may mensahe kayo para sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po unang-una sa kanila kasi kung hindi po dahil sa kanila hindi po ako makakasigurado kay Papa kasi yun lang po ang maitutulong po sa kanila sa ngayon. Opo. Sige, Sheena, matanong ko lang kanino mo nalaman na tumutulong ang Ako Bicol Party List sa mga kagaya mo, sa mga kababayan natin na nangangailangan ng medical assistance? Kahapon po, nag-post po ako ng picture naming dalawa ni Papa at nagtinda po ako ng brooch pin. Pinost ko po online. Sabi ko po dun sa caption, baka po may gustong bumili ng brooch pin po, pandagdag lang pong financial para kay Papa habang binabantayan ko siya at the same time, may kumasok man lang sa aking pera. Since nag-online seller po kasi ako. Opo. Okay, so magandang paraan o estratehiya yung ginawa mo, Sheena, no? Talagang answered prayer dahil eto na yung Ako Bicol Party List, tutulungan kayo sa hospital bill. Opo. Doon po, nag-comment po yung page nung Tabang Ora mismo po. Nag-comment po yun na i-PL po daw siya. Tapos yun na po, doon ako nag-start kahapon po. In-interview po ako. Ayan. So, Ora mismo, yung pagtugon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, Sheena. Opo. Ayun. Huwag kayong mag-alala, Sheena, dahil
kahit sinabi na ni Miss LB na tutugon yung Ako Bicol Party List, kami pa rin po ay aalalay at susubaybay sa inyo po para tuluyan na pong makatulong at makalabas ng ospital si Tatay Melchor na wala kayong babayaran sa ospital. Apo. Salamat po. At maraming salamat, Sheena, sa iyong tiwala sa aming program. At iyan ang mga reklamong ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating